Hi guys, I'm here na sa shop. Sobrang late ko. Ayun o, stress na po ako. Nakababa, gawa ng tinapos ko yung mga vlogs na pag-edit. Ayan. Buti na prepare ko na yung kahapon na DHL. And na-pick up na rin pala. Yung sa local na lang ngayon. 4 PM sabi ko. So meron pa ako 1 hour para mag-prepare noon. Ayan. And dumating na ngayon yung stock ko. Uy, excited ako dito. Ay, malaki siya. Malaki yung malaki pala yung cereal. Ayan, since nag-exercise tayo, perfect to. Ilan laman niya ba? Diba sabi ko sa inyo magre-restock ako. Bakit pandan? Ba't pandan yung binigay niyo sa akin? Gusto ko yung corn eh. Ayan. Ayan, tapos meron tayong Vibrant Herbal Juice. Ayan, ano to? Ready to drink na rin to, guys. Hello! And coffee, of course. Alam ko, apat na klase yan. Bongga ng aming walk-in buyer worth 8K. Thank you, Ma'am Liz. Kilala niya ako eh. So, siguro nanonood siya ng vlog ko. Salamat, Ma'am Lisa, sa pagbili. Ayan yung Pure Beauty Collagen and then Laxent. Favorite daw nilang ng daughter niya. And of course, yung ating bestseller na RMKDO. Thank you ulit, Ma'am Lisa. Tinry ko agad guys yung ito, Vibrant Cereal Mix Herbal Blend with Fabric and Chia Seeds. Masarap siya in fairness. Yung pandan, ayan, sobrang sarap. Buti na lang pandan yung binigay sa akin. Gusto ko pa man din dapat yung yung sweet corn. Pero in fairness masarap. Ayan Ayan perfect to sa nyo guys, sa kids nyo. Yan, sa mga nag-work, sa office, mga walang time mag-breakfast. Uy, ang ganda guys, promise. 14 in 1. And look, tingnan nyo naman kung ano yung mga mga ingredients niya. Kalabasa, okra, malunggay, oat, tapos chia, pandan, tapos, ayan. Tapos stevia, yung nagpapaano sa kanya guys, tamis. So, ayun, buko pandan pala yung nalalasahan ko. Buko pandan. Super duper yummers. Perfect. Hindi ko alam kung magkano lang to. Teka. Ipopost ko na lang guys. Follow nyo ako sa FB page guys ha. Ayan. Para malaman nyo yung mga prices. Poknat, huwag sasama. Poknat ha. Huwag sasama. Teka lang. Magdahan-dahan ka. Dali. Arik. Sabi ko dahan-dahan eh. Talagang tintig kong mahal. Teka. Aray ko, ayan, sumabit na tuloy yung damit ko, oy. Ito na. Diretso na sa labas. Dali. Oh, no. Ayun jowa mo. Ito pa, dalawa pa eh. Ayun yung isa Jowa niya yun eh. Jowa ni Groot. Hoy! Ba't diyan ka? Bastos. Loko. Di inihian ka rin ni Groot. Loko. Ayun na si Paps. Maliligo na ako eh. Tsaka bumaba. Ba't ka pumasok ulit, ha? Gutin? Jesus. Oy, taas pa ka na naman, ha? Guti. Kaya pumasok siya, guys, after ilakad ni Papin. Ano yan? Timpla muna tayo ng ating cereal drink. Ito yung kahapon guys, yung tinry ko sa Vibrant. Sobrang sarap talaga na ito, promise. Pang pang alternate nyo sa sa coffee. Napaka-healthy pa. Napaka-healthy pa guys. Ayan. Ayan siya yung may kalabasa, may okra. Basta 14 in 1 siya. Pwede ito sa mga junakas nyo guys. Sa mga hindi kumakain ng gulay. Mapapakain nyo nito. Mapapakain nyo dahil dito sa drinks na to. Yan. Lang. 3.95 lang siya. Isang box. 7 na. Mas masarap siya dun sa sa Energen. Actually. Mas pati siya. Mas creamy.
And stevia yung gamit na pampatamis guys. Kaya sobrang healthy sa mga nagda-diet tulad ko. Kumuha ko ng isang box na dati. Diba? Paninda ko, ginagamit ko din. Mausok. Mausok dito. Papausok si daddy. Ayan si papa guys. Oh. Ayun, oh. Yung kalbo doon sa ano. Sa dulo. Kaya pupunta na siya dito sa ano ulit. Sa tindahan. Tinutulungan niya si mama. Ayan. Niloloko nga namin eh. Namin magkakapatid. Yes! Pupunta ng boyfriend mo! Nagtampo-tampo kasi yan dati. Kaya di rin ano. Ang tagal, di pumunta. Isang buwan ata. August, September, October, November. 2 months! Siyang hindi pumunta talaga dito sa ano sa shop. Kaya nagano sila. May LQ kasi sila ni Inang Reyna. Tampo-tampo din. Ayan. Nayaan lang namin. So ngayon, tapos na yung ano niya. Tampururot moment niya. Or yung period ng pagtatampo niya. Pupunta na siya, tinutulungan niya si mama sa pagluluto. Mother ball seat. Ayun. Anyway, breakfast muna tayo guys. Instead na coffee, vibrant din yung coffee na iniinom ko before. Pero ngayon, dito tayo sa ano, sa cereal. Ang sarap talaga, promise. Hindi ako magsisinungaling sa inyo guys. Kapag kasi sinabi ko, totoo yan. Super creamy. Para kang kumain ng ano, ng Quaker. Ayun, sobrang creamy. Ang sarap. So ito na muna para medyo may energy tayo mag-workout. Ayan. Pwede ito sa mga anak nyo, yung mga ayaw talagang hindi nyo mapakain talaga ng ano, ng gulay. Ay guys, sabi sa iyo, perfect to. Sobrang healthy. Ayan, nagkakagulo na naman po. Sa ating ano, RMK. Biglang umorder yung isang district ko eh. Wala na. Wala na. Talaga si madam, sa order sabay pick up. Kagulo tuloy kami. Nang bibigla lagi. So, hi guys! Good evening. Wala na naman ako na-vlog ngayon guys. Sobrang busy kanina. Ayan, late na nga akong bumaba sa shop. Ako pa yung naunang ano, umalis. I mean, nauna pa akong umakyat kasi, yan. Sabi ko kailangan ko maagang magising tomorrow kasi marami akong gagawin dapat kanina na hindi ko nagawa. Tulad nung dapat pipick upin na namin yung ano, 'di ba? Yung ref nung distributor kaso biglang umulan. So sabi ko tomorrow na lang, Wednesday. Ayun, tapos baka dumiretso na kami sa kay Emma. Kasi pag-pick up kami ng mga halaman pa na ano ko doon, na order ko doon. So sana maging okay yung panahon bukas kasi maghapon din yung ulan ngayon kaya parang na cuddle weather. Ang sarap matulog na maaga. And yun, sana matulog kami maaga ni Daddy. And magising din kami na maaga para makapag kami ng maaga din. Sana lahat maaga. Ano po, hindi yung alas 10 na kami nakapag-workout. Ang dami pang ay, nako. Kasi Ang daming mga seremonyas na itong asawa ko. So, anyway guys, ayun lang muna for today. Babawi tayo tomorrow. Good night. See you bukas. Good morning guys. Tapos lang namin mag-workout. 1 hour workout. Pagod. Pero ang ganda talaga sa skin. Yun ang habol ko eh. Lakas magpaganda ng skin. Tulad nyo. Tapos ang ganda rin guys nung nung Ice Cosmetics. Yun ang ginagamit ko ngayon as maintenance kasi di talaga nagpipil yun since katatapos ko lang nung Rix Clear Balm. Super ganda nung nung S-Skin. S Cosmetics pala, sorry. Yan, medyo may kamahala lang pero sobrang worth it kasi konti lang naman, little goes a long way. So isang pump lang buong face na kasi minsan kasama pa neck or 1.5 pump kasama na neck. Yan, ganda. Wala nga lang siyang toner. So, kayo na lang ang pipili ng ng kung anong toner nyo. Basta yung hindi nagpipil dapat, guys, Tulad na ako, ginagamit ko yung RMK toner kasi, lang naman yun. Non-peeling yun. Tapos, nakaka-press ko din kasi sa mukha. So, yan, workout and magandang skin. Okay na ako doon. Kahit
Kinulang tayo sa kagandahan, guys. Sa ganda ng skin tayo babawi. Charot! Hi guys! So, ayun. Tayo ay ready na. Magre-ready pa lang. Ayan, tayo ay kakaligo lang namin actually. Ayan, nagano ko. As usual. Ayun. Daddy, pagupit nga na ito, Daddy. Yung aking kilikili. Ito yung mga nabili ko sa ano guys, sa Shopee na hoodie. Ito may na ano na naligaw na double XL. So ano siya, kasya sa akin. Sa mga tuwid. Sa makatwid. Kasya siya sa akin. Ayan, gaya na nabanggit ko kanina guys, ang gamit ko today is, ano lang, S Cosmetics lang guys. Ayan, yung apat lang siya. Ayan, yung sabon nandun na sa, ano, sa CR. So, yan, morning, sabay morning, tapos evening. Ayan, since morning ngayon, ito gagamitin natin. Pero, ano muna ako, magto-toner. Yung RMK Tomato Revive Toner pa rin guys. Ayan, meron siya kasing tomato extra. Kaya bongga rin yung effect nito sa skin. Nakakapagpasara siya ng pores, tapos malamig. Yan. Ayan o. Paubos na naman agad yung tomato toner ko. Kailangan ata 1 liter na yung sa akin. Mas wala tayo 1 litro. Puro nakaganyan na. Hindi ako contento kapag hindi nagto-toner kasi. Parang kulang. Kulang sa face. Pinapantay ko lang yung kulay ko guys sa braso and then legs. Kaya madalas akong naka long sleeve or naka sweatshirt, naka jacket, ganon. Kasi hindi pantay ang kulay ko. Pantayin lang natin sa pagtatago sa kanila. And of course, yung tinitake ko guys ng mga supplement, yung collagen, and then yung Arian, tapos Laxen, diba? Manik-anik na lang. So, after toner, ano na muna guys, eto na muna, yung Glow Moisturizer Whitening Cool Gel. Ano lang siya, mga 2 pumps. With tipid kasi medyo mahal siya. Malaulay ang ano nito guys. Ang effect nito. Ayan, diba? 2 pumps, buong mukha na kasama ng leeg. Nakikita nyo yung glow na yan sa face ko. Ayan. Tapos mabango siya. Masyala ng amoy. Para siyang ano, ito. Parang cucumber melon yung amoy niya guys. Ang bong. Mabango na, hindi siya nakakairita yung amoy. Alam nyo yan? Hindi overpowering na parang ayaw mo ilagay kasi sobrang bango naman. Yan. And then yung Intensive Triple Care Sunscreen with SPF 50+++. Yan. Dito ganun din. Mga 2 ano lang. Pea-size lang. Yan. Ganyan lang. Tipirin natin girl kasi mahalya. Mahalya fuente siya. Yan. Kaya naman pala ganun yung price niya guys kasi maganda rin yung effect talaga. O, diba? Ganun lang. Buong ano na rin. Buong mukha na rin. Ito leeg. Ayan, para pantay. Diba pantay yung ano, yung kulay ng leeg ko sa face ko. Kasi pag nag-i-skincare tayo, huwag nyo kalimutan guys yung ano, yung leeg. Kasi minsan, maputi yung ano natin, yung face natin, yung leeg natin maitim. Kaya, kailangan sabay lagi yan. Anong ina-apply nyo sa face, dapat gano'n din sa leeg. Ayan, tapos, hayaan ko lang siyang mag-set, and then magkikilay ako, mag-lip tint, and ayun na. May maganda yan guys. Para siyang ano, para siyang Korean skin, Korean glass skin yung effect niya. Pag ano na, nag-set na siya. Ayan guys, nakuha na namin yung ref. Diretso na namin dun sa ano, district ko. Okay na to ate. Thank you.
Kami sa Las Piñas. Layo pa na kinuha ko, diba? Las Piñas to, ano? To... Saan ba yun? Fairview. May discount kasi dito eh. And yun, gusto ko personal kong ibigay itong ano niya. Itong incentive niya. So ayun nga guys, tinatali na nila daddy. Tapos na pala. Pupunta na tayo sa Caloocan. Hindi naman pala Fairview, Caloocan. So, sama pa rin. Sama ka na lang James ha. Diretso na natin yan dun. Grabe na oily nung festa ko guys. Let's go! Excited na si Ma'am Ayen sa kanyang incentive. Sabi ni James, mas maganda para ako magpa-incentive kaysa dito sa store nila. Kuripot yung ano namin. Kuripot daw yung company nila eh. Ayun. Yun naman kasi yung ano ko sa kanila guys. Yung tagaan para sipagin silang magbenta pa ng product, diba? Yan. Saan ka pa? Kumita ka na. May incentive ka pa. Sipag lang mag-post, yung ganan. Pero ito masipag din to, nakabenta to na 1 milyon. Sana pala nag-distributor na lang to ng RMK. Ganun na lang ako. Ay, ayun, dito na kami guys. Kami. Sobrang na-traffic kami. Pero ayan, nakikita ko na yung RMK. And siya yung nakahit. Congrats! Sa kanyang iPad incentive. Tapos yung kanyang ref. O, diba? Ibenta lang kayo guys. Matagal na siyang nagbibenta niya, no? RMK. Laging full stock ang RMK niya. Di pwedeng hindi. Ayan. Binababa pa nila yung guys. Yung ref. Binagyo. Binagyo kami sa daan. Pero okay lang yan. Basta may hatid ko yung incentive ni mama, no? Ayan. Hello. Ano pangalan niya? Coffee. Coffee? Coffee. Hi. Hello. Ha? Don't bite ha. Don't bite ha. Bait. Don't bite. May ano ka pa. Yes. Yun. Kasi may mga binagyo. Gift yan kay mami mo. Gift yan. Alam, medyo nabasa ata sa lalim. Pero naka naman. Naka-plastic. Oh, may styro naman yan. Malaki po pala. 7 cubic. Tsaka yan, natipid yan. Inverter na yan eh. Ipasok mo siya dyan. Charot! Joke lang. Natutuwa ako. Ang dami niyang stocks ng Buti pa kayo maraming stocks ng RMK. Kami wala na. Ubus ka na rin. Mamaya reseller ko din siya. Hi, ma'am. Oh, kami wala na. Yun. Hi! Hello! Takot ka? Ayan, may papansit pa si si Ma'am Ayen. Thank you. Tapos baked sushi. Yay. O, di ba makikikain kami? Kain tayo, guys. Yung driver ko na antok-antok na.